Is grooming bantukiling mga taram. Ayan po, kung nakikita nyo po, napakaganda ng area na pinaggugroman po namin, napakalamig. Ayan siya, punong-puno ng mangga. Yan po yung place. Regular client ko po sila ma'am. So ibig sabihin, ilang beses na po silang nagpapagroom sa amin at hindi lang po iisang aso ang aming pinupuntahan dito, kundi secret. Ayan po yung area ng pinaggugroman namin, doon bundok na. Yan ayun, napakaganda talaga dito. Kaso nga lang talagang malayo itong pinaggugroman ko, pero sanay na po ako dito guys. Ayan po siya sa mga naghahanap ng home service, pet grooming, kahit malayo, kaya po namin puntahan yan guys. Comment down below or call nyo lang po ako sa aking number na 0950-3686-308. ayun po, ulitin ko ulit, 0950-3686-308. So ayan, hanggang dito na lang po yung aming video. Maraming salamat po. Brrr.